maraming salamat po. At ingat po tayong lahat sa ating. Yan po ang ating blueprint. Blue friend. Yan. Welcome back again dito sa aking YouTube channel, Boss Speed Painter. At syempre may bago na naman tayong imimix na pintura. Ang ating imimix na pintura ay AG204 Blue Friend. Yan, palakaibigan to. Ang ating imimix ngayon, palakaibigan, si Blue Friend. Ayan, let's start. Syempre may ano tayo, talo blue. At syempre hindi nawawala yung lamp black. Ayan. Ayan, start na tayo. Ito marami na akong beses na ginamit yung talo blue at lamp black kasi marami siyang magagawa. Ayan. Start na. Ayan. Unahin natin yung talo blue. At syempre, ikutin uli natin ng ikutin. Para hindi po siya yan, blue friend ng Davis Paint Gloss It Up water based paint. Yan. Ayan, naging sky blue na tayo, light blue. Ayan. Sabay lagay tayo ng itim. Siyempre hindi nawawala yung itim natin. Yan. Naku, parang nadamihan ng itim. Pero huwag tayong kabahan. Dahil ang ating timpla ay medyo dark. Yan. Lagay pa tayo ng magic. Yan, magic natin ang ating kulay, ang ating blueprint. Ayun na po, syempre at bago ko pa lamang naligaw sa aking YouTube channel, Boss Speed Painter, at iyo magustuhan ng aking mixing tutorial, i-subscribe na lamang po sa ating channel at i-click ang bell at subscribe button para maging updated kayo sa aking mga video pang gagawin. Syempre iyan po ay malaking tulong sa aking pagbabakasakali sa mundo ng YouTube. Siyempre kahit po maraming nagmi-mix dyan at hindi lang naman po ako, pero ginamit ko po ang aking kunting alam sa pagmi-mix bilang isang pintor para po mai-share at maibahagi at matulungan natin ang ating mga Pilipinong mga hindi pa marunong sa pamimintura. At siyempre hindi lang Pilipino, siyempre marami namang nanonood din ng mga ibang lahi. Siyempre naglagay pa tayo na itim muna ang ilagay natin. Ano lang, kaya hirap tukutin ng itim. Ayan po ang ating
medyo nagugutom tayo. Ayan po, at wag po sana kayo magsawang manood at yun nga. Ayan, mamaya ka na dahil nalaglag ka. Ayan po, at syempre ayan po, at medyo nalagay na po natin yung blue saka yung saka yung itim, at medyo siya, so magdagdag ulit tayo ng ibang kulay naman. Yan, maglagay tayo ng rosena kasi medyo siya iya, kumbaga yun po. At hindi nyo na yung kulay sa syempre kukuha ka ng ibang kulay para para makuha mo yung blueprint. Yan, dinamihan natin yung blue. Yung rosena na nilagay natin ay medyo extra lang yun. Yan din natin damihan yung ating ayan, at malapit na po ang ating blueprint. Blue at palakaibigan siya dahil may friend. Ayan, lagay tayo ulit ng additional na itim. Ayan, ayan na po ang ating blueprint. Kunti na lang at maraming salamat po, at ingat po tayong lahat sa ating, yan po ang ating blueprint, blue friend. Yan.